Hello po guys, kamusta kayong lahat? Sa video ito may gagawin ako, mag-unboxing ako ng padala. Hindi ko alam kung ano ang laman na ito. Binili ito ng asawa ko. Tingnan ko kung anong laman niya. Nakasealed pa siya. Buksan ko siya. Kararating lang ito kanina. Buksan ko siya kanina ng laman. Ito ang laman niya. Ito. Ito ang laman. Itong ano. Tingnan ko ano laman ang nasa box. Tingnan ko. Buksan ko siya. Paano ba ito? Buksan. Okay, dito pala. Ito. Ito na yung laman niya. Ito yung nasa loob. Hiningi ko to sa asawa ko. Binili niya to para sa akin. There is a lot of cord. 2, 3 cords. At ito ang ano niya laman. Ito siya. This is what's boxed inside. Ang tawag nito ay Be It. Live, the sound card Be It. Live, the sound card Be It. Ang ano niya. Ang liit niya lang pala. Titistingin ko ito. Kung paano ito siya gamitin. Maraming salamat po sa panonood po. Bye-bye po guys. Thank you so much for watching. Wala akong hilamos.